hapon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Programang tutulong po sa ating mga magsasaka na sila ay aasenso. Of course, dito po ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Diba? And kumusta po ang inyong long weekend, mga ka-agri? Naway nasa maayos kayo na kalagayan ngayon. No? Back to reality, as I said. Ayan. Anyway, wag po muna tayong, kumbaga, dapat ay ma-encourage pa tayo ng ma-encourage dahil ngayong araw na ito ay makakasama natin si Polomolok Native Chicken. Sir, kumusta? Kumusta, Sir Sean? Okay na okay, ma'am. Okay na okay. Oo. Anong meron sa kulay berde natin na t-shirt ngayon? Ano, ma'am? Green is green. Oo, diba? Oo. Sa lahat po ng mga nakikinig sa atin din, tayo din po, Sir Shanghai, na pagkikinggan via radio stations natin, ang King's Radio Station dyan po sa Maya Visayas area, ang, ano ba yun? 88.7. 88.7, King's Radio dyan sa Himalalod, Negros Oriental, ang 102.5, King's Radio sa Shaton, Negros Oriental. Naabot din po tayo na makapakikinggan din tayo, maririnig tayo dyan sa may Cebu Province at dito din sa may Mindanao area, sa may Dipolog area, Zamboanga del Norte del Sur. Tayo din ay maririnig dyan. At dito naman po sa may bandang Surigao del Sur, tayo din po ay maririnig via 102.5 King's Radio Hinatuan, Surigao del Sur, 99.5 dito po sa may San Francisco City, Agusan del Sur. O, diba? Ang dami nating ngayon stations na kung saan maririnig tayo ng ating mga farmers ngayon, ng mga nagbabalak, mga farmer wannabe natin dyan na nagbabalak po na mag-alaga ng mga hayop. Dito po kayo at mai-inspire po kayo. Makinig po kayo kahit 45-minute show lang po ito. Bubusugin naman po kayo sa mga impormasyon na ihahatid sa atin ni Polomolok Native Chicken. At bukod po dyan, tayo din po ay live na mapapanood sa ating Facebook page. Okay? Sa AgriSenso sa Agrikultura. AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Okay? Live na live din po tayo dyan na mapapanood. Okay? At tayo din po ay nakashare kay Polomolok Native Chicken na nasa
Wow, 300,000 followers! Ayan. Diba? Napakabilis, 307,000 na, ma'am. Oo, di ba? 300,000. Parang naano na siya, parang naunahan niyo na si ano. Wag na lang natin i-mention. Oo, di ba? Ganyan talaga pag masipag, di ba? Masipag at madiskarte, di ba? Aangat at aangat talaga, di ba? Pero kahit paano umangat ang ating Pulumunok Native Chicken, siya naman po ay very grounded sa kanyang mga followers, di ba? Always na mapagkumbaba ang ating Pulumunok Native Chicken sa kanyang mga, kahit ano pa, kahit ilang milyon pa yung mga followers niya dyan, hindi niya talaga yan, kumbaga, pababayaan yung kanyang mga followers. Then everyday, nagbibigay siya sa atin ng mga impormasyon with regards po sa pagmamanok. Okay? Di ba, Sir Sean? Ma'am, tama po kayo. Ayan. And speaking of, di ba nabanggit ko sa inyo kanina na kailangan natin maghanap tayo ng mga ibang source of income. So, doon sa mga farmer wannabe natin dyan na nakikinig, na nagpaplano pa lamang noon na mag-alaga ng baboy o manok, most especially sa manok. Kasi ito, expertise ito ni Pulumunok Native Chicken, ang pag-aalaga ng manok. Meron kasi siyang tips na i-share sa atin, or i-reveal na talaga niya yung sikreto niya with regards doon kung paano ba mapabilis yung kitaan sa pag-aalaga ng manok. Ano ba yung mga sikreto? Kasi sino ba naman ang hindi gustong kumita, di ba, sa pag-aalaga ng manok? So ito, mayroon pong i-reveal sa atin na tips. Okay? Hindi na ito sikreto ni Sir Sean dahil shinare niya. Okay? Shinare niya sa atin. So, I think wag na nating patagalin pa. Pakinggan na natin ang ating Pulumunok Native Chicken sa kanyang discussion with regards sa paano ba mapabilis ang kitaan sa pagmamanok. Go ahead, Sir Sean! Yan, once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga nanonood ngayon, no? Mga ka-agrisenso natin at mga ka-native natin na mga sumusuporta. So itong topic na to is napakaganda dahil ito yung mga sa lahat ng mga na-experience ko, no? Ito yung technique na pinaka the best para mapabilis yung pagkitaan, no, dito sa pag-aalaga ng manok. So saan ba tayo dito kikita sa manok, no? Dapat yung main purpose natin is yung meat production. Kasi ito naman yung gusto talaga ng tao, no? Meat or egg production. Pero mas malaki yung kita doon sa meat production, which is ito dapat talaga yung mga focus natin, no? Ito yung main natin na dapat maibenta itong mga meats ng mga manok natin. So, itong mga manok natin, free-range chicken, native chicken, upgraded native chicken. So, kapag natural, no, matagal talagang ma-harvest ito. Siguro ay nasa mga 4 months to 6 months bago ma-harvest ang native chicken, upgraded native chicken to kahit nga yung natural din na pag-aalaga ng free-range chicken, yung mga malalaking breeds. Matagal talagang ma-harvest. So, paano ba mapabilis ito? Mapapabilis ito gamit ang ating brooding setup. No? So, parang naka-brood sila, no, katulad ng mga broiler chickens. So, ano ba yung pinagkaiba ng broiler chickens sa free-range chickens? Itong broiler chickens, ito yung mga inaalagaan dun sa poultry, no, mga malalaking poultry, makikita nyo. Tawag dun is yung Cornish chicken. Yun yung variety ng broiler na pinaka-the best, no, as a broiler chicken. So, dito naman sa atin is tayo yung gumagawa ng sarili nating breeds, no? Pero sa ngayon hindi pa na fully na lumabas talaga, no? Siguro na kasi nga ilang generations pa bago tayo makapalabas ng ating mga breeds. Pero kahit anong manok, pwedeng-pwede dito, no? Mapa-native man, mapa-upgraded man, or mga pure heritage man, pwedeng-pwede. So dito sa atin is ginagawa natin parang broiler setup. Kaso nga lang, mas masarap yung karne ng manok natin. So bakit nga ba mas masarap yung karne ng manok natin? Kasi yung main goal natin is upgraded native chicken at native chicken, no? Last choice na natin yung heritage chicken na meats. Kasi kapag yung buyer kasi dito namin na bultuhan, no, mga komprador, gusto talaga ng native chicken and upgraded native chicken. Yan. Wala pa akong nakatry na buyers na bumili ng mga manok na mga heritage chickens or hybrids para gawing tinola. Yan. Pero sa adobo naman at saka sa adobo naman, no, adobo or ibang mga lutuin, yung native and heritage hindi po talaga malalaman, no, kung saan dun yung native or yung heritage. Pero kapag tinola na, ibang usapan na kasi sabaw na yun, no.
So, yung setup natin is naka-close, fully closed, no? At parang pang-broiler talaga, may mga ilaw. Dahil nga, ano ba yung purpose ng ilaw para sa mga alaga natin? Yung unang-una doon sa ilaw natin is for security nila, no? Para sa mga predators. Natatakot kasi yung mga predators na lumapit doon sa manok na may ilaw. Yan, mga daga, no? Kasi nga may ilaw, no? Akala nila may tao. Yan. Tapos pangalawang rason naman kung bakit mayroong ilaw is para makakain sila anytime they want. No? Kung gugustuhin man nilang kumain kahit anong oras, pwedeng-pwede. So, mas mabilis silang lumaki. Unlike kapag natural, syempre umaga lang sila at hapon makakain. Yan, or doon lang gagala-gala lang sila. Yan, tapos kung gabi, wala na, matutulog na sila. Doon kapag may ilaw, anytime or kahit gusto ng manok natin na 24 hours silang kumain, pwedeng-pwede. Yan, so mas mabilis yung proseso dito sa ating techniques. And yung kailangan din dito sa sa project na to, no, para mapabilis yung pag-harvest natin, dapat 40 days to 60 days maabot na natin yung 1 kilo to 1.2 kilos or 800 grams to 1.2 kilos, no? Ganyan dapat yung ating maabot na mga weights sa loob ng 2 months para hindi po tayo malugi. Yan. So paano ba maabot itong ganitong kilo na ito kung yung pagkain natin is more on organics? Yan. Yes po, more on organics tayo dahil 0-day-old hanggang 3 weeks old, pure pa yan na chick booster, no? Pang crumbles, yan, mga pangsisiw talaga, no? Mga commercial pa yan, commercial feeds, hindi tayo gumagawa niyan. Pero pagpatak ng 3 weeks old to hanggang harvesting na, tayo na po yung gumagawa ng feeds natin. Yan, ano po yung ginagawa nating feeds? May chick booster pa rin, no? May nahalo pa rin tayo chick booster, pero meron na mga hammered yan, corn grits. Yan, corn grits para mas madaling lunukin ng mga sisiw natin. Kasi kapag crack corn, malalaki yon, baka hindi nila mabulunan yung mga sisiw natin at baka hindi matunawan, mamatay po sila. Ano naman yung, enough na ba yung feeds na gagamitin natin dito sa ating mga alaga kapag ito yung feeds natin, yung more on organics? Hindi po lahat ng feeds, no? Hindi po lahat ng feeds is enough para sa grow ng ating mga manok. So yung kailangan dito is vitamins. Kasi nga kapag walang vitamins, sabi ko nga kapag hindi ka sumunod sa uso is malulugi ka, no? Kasi nga mahuhuli ka dun sa mga gumagamit na ng new technology ngayon. So ano ba yung new technology na sinasabi ko? Ito yung new techniques, no? Sabi ko nga sa inyo, naka-brooding type siya, dapat 40 days to 60 days, ma-harvest na natin 800 grams to 1.2 kilos. Pwedeng patayin yung ilaw kapag medyo maliwanag kasi nga nakikita naman ng mga sisiw natin yung pagkain nila. At ito pa pala, no? Bago tayo mag-proceed sa vitamins na ginagamit ko, yung gamit din ng ilaw is para mabilis matunawan, no? Ito yung ilaw kasi yung magsisilbing artificial na sun sa mga manok natin or mga sisiw natin. So bakit nga ba kailangan ng init sa mga sisiw natin? Kapag mainit kasi medyo low yung tendency na magkasakit yung mga manok natin like sipon kasi nga mainit. Which is yun yung gusto ng mga manok natin or mga sisiw natin, yung mainit. Kasi yun din po yung magsisilbing nanay nila, no? At kapag mainit din, yung kinagandahan diyan, mabilis matunawan yung mga mga sisiw natin dahil nga mainit yung katawan nila. Yan, no? At isa pang makakatulong na mapainit yung katawan nila is yung mga corns, no? Kasi nga yung corns is parang carbohydrates. So mainit niya sa katawan ng ating mga sisiw. So doon na tayo proceed sa ating vitamins. So ano bang vitamins na ginagamit ko dito sa ating mga sisiw, no? Yan, sa tubig talaga at pagkain, pwedeng-pwede ito. So ito na, ibubulgar ko na yung Intenso Plus. Yan. Intenso Plus kasi, ito yung may electrolytes, multivitamins, minerals. At yung pinakamaganda dito, meron itong Chlorella Growth Factor. Ano ba yung Chlorella Growth Factor? Ito yung mga ginagamit sa dito sa tao, no? Ito yung ginagamit para tumangkad tayo, no? Parang hihila sa mga bones natin para mas tumangkad tayo or mas mapabilis yung paglaki natin, no? Paglaki ng bones. Kasi nga meron tong Chlorella Growth Factor, itong CGF. Yan. So, itong
Intenso Plus po, ito po yung merong CGF lang. So ngayon marami na rin gumagaya, pero ito po talaga yung legit na vitamins na merong CGF, ang Chlorella Growth Factor, no? At marami na itong contents ng mga mga vitamins. Yan. So kapag wala itong Intenso Plus, masasabi ko talaga na medyo matagal yung paglaki ng mga sisiw natin, no? Kapag focus lang tayo sa feeds natin. So kailangan dito itong vitamins na to. So bakit nga ba kailangan natin ng vitamins? Yun nga, para mapabilis yung paglaki nila and para hindi sila sakitin. Yan. Yung kailangan kasi ng mga sisiyo natin o mga manok natin bago sila ma-harvest is dapat maganda yung resistensya nila or yung immune system nila. Yan. Bakit nga ba dapat maganda yung kanilang immune system or resistensya kung kakatayin naman sila? Siyempre, mahihiya din po tayo sa mga buyers natin kung yung i-dispose nating mga manok is mga weak. Dapat talaga magaganda, no, para pabalik-balik yung mga customers natin, no? Kasi nga maganda yung quality ng ating mga manok. Pangit kasi yung pagbili nila, masasabi nila, "Oy, pangit tong mga manok na to, parang masakitin." No? And kapag masakitin yung manok natin, mas malulugi tayo. Yan. Alam niyo ba kung bakit? Dahil kapag masakitin yung mga manok natin or yung resistensya nila hindi maganda, yung immune system nila, mangangayayat po yung mga manok natin. And kapag nangayayat yung manok natin, tapos malapit na yung harvest time, napakalaging lugi. No? Kasi nga, sigurado yan, hindi kayo aabot ng 1 kilo to 1.2 kilos. Yan. Kasi itong manok natin, native chicken, upgraded native chicken, at free-range chicken, no, mga heritage chickens or hybrids. Yan. Kapag nagkasakit sila, talagang bababa yung timbang nila. No? Hindi po ito yung broiler chicken or Cornish chicken na mas mabigat, no? Or mas mabilis lumaki. Yan. Yung target lang kasi natin dito, pabalik-balik yung buyer sa atin kasi nga masarap yung pinoproduce natin karne. Yan. At kakayanin natin kahit mas mababa pa yung natin siguro. Mababa pa yung presyo natin. So yung presyo natin dito is 190 or 180 to 200 pesos. Yan. Pero sa dito sa amin ngayon, mahal na po talaga yung karne ng manok is nasa 280 pesos na, no? To 300 plus. Yan per kilo. Pero dito sa manuka namin, 200 pesos per kilo lang po yung aming binibigay. Kaya maraming bumibili sa amin ng bultuhan. So wag na rin po kayong pamahal ng sobra-sobra, no? Kasi kapag mahal na po masyado yung manok nyo na for meat type is wala na pong bibili sa inyo kasi nga mahal, no? Maraming nabebenta ng mura. So doon talaga pupunta yung mga buyers. So yung target natin mura, tapos masarap yung karne, quality na manok para pabalik-balik yung mga buyers natin. Yun po yung dapat tandaan nyo. Yan. So, dito sa ating pagkainan, dapat malagay din po tayo ng probiotics. Importante po yung probiotics na yan. Calcium. Yan. So, kapag nagpatinim tayo sa ating mga manok, yan, minsan nagbibigay din po kami ng pang-broiler na pagkain, no, hinahalo namin sa mga organic feeds namin. Yung pang-broiler na pagkain na yan, yung mangyayari sa manok niyan, napapansin niyo yung broiler chicken, pure feeds po talaga yan, no? Yung mga Cornish, yung makita niyo sa mga poultry, pure feeds po yan, no? Na pang-broiler. Yung mangyayari kasi niyan kapag yun po yung pinakain natin lahat-lahat, yung mga bones ng ating mga manok is mahihila, no, nang wala sa oras. So minsan kapag nasobra sa pagkain yung mga manok natin ng pang-broiler na feeds ay po sila lulumpo, no? Hindi po sila makatayo kasi nga yung bones nila is lumaki nang wala sa oras. So weak yung bones na yon. So yung kailangan din natin is calcium. Saan ba makukuha yung calcium na yan? Yan. So calcium, syempre, no, pwedeng makuha sa limestones. Yan, mayaman sa calcium yan. And bibili ka pa ng calcium. Advice ko sa inyo, doon na lang kayo sa King's Vita Plus. No? Bakit nga ba sa King's Vita Plus? King's Vita Plus kasi may multivitamins, amino acid, may calcium, no? May enzymes, may omega-3 pa, no? At meron pang probiotics. Ito yung kinagandahan dito sa ating King's Vita Plus. Super effective po ito dahil lahat ng farmers gumagamit na nito. No? Ewan ko na lang sa inyo, halimbawa sa mga baguhan pa lang, no? Sa
pag-aalaga. Ito kasi yung vitamins na parang all-in-one na. No? May folic acid din po ito. Para saan ba yung folic acid na yan? No? Folic acid, mostly ginagamit dyan sa mga breeders natin. Pampabilis daw mangitlog. No? Dito kasi sa King's Vita Plus, hindi lang mabilis mangitlog, maganda pa yung shell, maganda pa yung similya. Yun yung target natin. Yan. Kaya kung ako sa inyo, gumamit na rin po kayo nitong mga produkto na ginagamit ko. And take note, para mas mapabilis pa yung paglaki ng ating mga alagang sisiu, para 40 days to 60 days maabot na natin, dapat po iwas parasitiko tayo. No? Dapat po talaga mawala yung mga parasites sa ating mga alaga. Bakit mo may parasites yung mga alaga natin? Lahat po tayo may parasites, no? So yung kailangan lang natin is matanggal yung parasitiko. Kasi nga business ito, gusto natin madalian para mas lumaki yung ating ikikitain. Dahil nga mabilis yung pag-harvest natin. Siyempre yung ginagamit ko dito is yung may albendazole na and praziquantel. Yan. So bakit nga ba ito yung ginagamit ko? Marami namang dewormer. Yan. Albendazole and praziquantel dito sa Worms to Go. No? Sabi ko nga sa inyo, kapag gumamit kayo nito, bibilis talaga din po yung paglaki ng inyong mga alaga. Kasi nga matatanggal yung parasitiko. Hindi na matatanggal, matutunaw po sa loob. Kaya hindi nyo na makikita minsan na may lalabas na mga worms doon sa puwetan ng inyong mga manok. Kasi nga natutunaw na doon sa loob. Yan. At yung ginagandaan pa nitong Worms to Go, dahil nga may albendazole and praziquantel na siya, yung mga sira-sirang or may damage na ng mga intestines doon sa ating mga alaga is gagaling po. No? Kasi nga 2-in-1 itong dewormer na ito. Yan. At kapag nagkasakit yung mga manok nyo, kapag hindi talaga maiwasan, no? May, halimbawa, mayroong bagyo, malamig sa lugar nyo, yan, or nagka-brown out, yan, nawala yung mga ilaw. Tapos pagkabalik ng ilaw, nagkasakit na po yung mga manok nyo, gamutin nyo na agad ng Panamox Forte. So bakit nga ba Panamox Forte? Panamox Forte 4-in-1 po ito, may amoxicillin, paracetamol, tylosin, and carbocysteine. No? At powder po ito, i-mix po natin dun sa ating patubigan. Yan. Dito sa patubigan, hindi po dito sa pagkainan. No? Kasi mapait itong gamot natin. Yan. Pero yung mga vitamins natin, pwedeng ihalo sa tubig, pwede din pong ihalo sa pagkain. Nakadepende na po yan sa inyo. Yan. Tapos, yung gamot talaga sa tubig ko ina-advise kasi mapait. Yan. Tapos, syempre kapag may tubig, medyo mawawala yung pait. No? At iinom talaga yung mga manok natin. Yan. At yung mga techniques din minsan pinapauhaw nila yung mga manok nila. And kapag medyo uhaw na talaga yung manok nila, ilalagay na nila yung mga patubigan nila na may mga gamot or vitamins. Tapos, napakalakas pong uminom ng mga manok nyo. No? Mauubos po talaga agad. Yun din po yung technique ng iba dito. Yan. So, yun lang naman yung mga sikreto, new technology talaga. No? At mga techniques natin, kung hindi pa kayo kontento dito sa mga sinasabi natin ngayon, meron pa tayong mga videos sa ating YouTube and Facebook. Yan, pwede kayo manood doon, mag-search lang po kayo sa mga gusto nyong itanong. At syempre, huwag nyo kalimutan no, na i-share yung mga videos natin sa Pulumulok Native Chicken dahil merong premyo yung mga lucky sharers ng 1,000 pesos. Yan. So yun lang naman yung mga sikreto natin at yun lang Ma'am Claire. Thank you so much, Sir Sean, Pulumulok Native Chicken. Diba? Meron na tayong mga nagko-comment sa ating live, sa ating AgriSenso. Mula ito kay, wait lang, di ko talaga siya di klaro sa aking monitor, ha? Iba na talaga itong, kahit apat na yung mata ko, hindi na siya wait lang, basahin natin, okay? Ayan, sa mga gusto pong magtanong kay Sir Sean, lalo na po sa atin, sa mga nakikinig sa atin ngayon via King's Radio Station, pwede niyo po kaming ma-text through our hotline sa 0966-8440130. If ever meron po kayong tanong kay Pulumulok Native Chicken, pwede po natin yung sagutin. Okay? Sige, dito po muna tayo sa ating live, sa ating Facebook page, AgriSenso sa Agrikultura, meron pong mga nagtatanong. Mula po ito kay Isagani Manhares. So, unahin natin si Isagani Manhares, kuya. Or, sino dito? Ito na lang, kay Isagani. Ayan, si Isagani Manhares. Sabi po niya,
Good PM, Idol. Baka pwede makabili ng mga native mong manok. Palahiin ko lang. Dalhin ko sa Bicol. Sa ngayon, dito ako sa Bukawi, Bulacan. Saan po kayo mayroon? Baka yung mga manok dito sa lugar ng Bulacan. Ang layo. Layo. So sa native chickens natin ngayon, ma'am, ubus-ubus talaga. Grabe yung buyers natin sa native chickens. Wala na akong fulfill na native, no? Ako, sabi ko nga sa sarili ko, bibili na lang muna ako ng mga breeders, magdadadag ako, tapos mapapalabas ng bagong lahi. Yan. So sa shipping naman, mahal yung shipping, no? Yung native chickens natin sobrang mura, hindi aabot ng 1,000 pesos, pero yung shipping 5,000 pesos per head. So medyo mahal, 'di ba? So Sir Isagani. Marami siguro, ma'am, tinatawag na manok Tagalog. Okay. Yeah. So ano yung yung ire-recommend mo sa kanya is yung manok Tagalog. Yes, 'Di ba? manok Kasi Tagalog po, ma'am. oo, native 'yan kasi manok Tagalog, native 'yan dyan sa Luzon. Dito naman sa Mindanao kasi nga Bisaya dito, kaya tinatawag siya na manok Bisaya. Oo, Yes. okay? Mula naman po kaya ni saan ito? Kuya Bill, dito na lang ako mag-ano sa screen ko, hindi ko mabasa. Dito na lang sa phone ko, Kuya Bill. Mula kay Nick Junior Galotera Pataho. Mula kay Nick Junior Galotera Pataho. Paano po ba ang tamang pag-storage ng itlog? 5 lang kasi yung hen ko. Gusto ko sana isang salang lang para sabay yung hatch. Yung ano, ma'am, syempre kung 5 lang yung hens, no? So dapat talaga dun ka sa maximum na 7 days na para isang batch maramihan. Kasi kapag halimbawa araw-araw ka maglo-load sa incubator mo, 5 lang yung hen mo, hindi naman yung 5 mangingitlog everyday, no? Siguro ma-harvest mo lang dyan 2-3 itlog, no? Tapos minsan syempre mangingitlog sabay-sabay sila pero minsanan lang. No? Hindi po talaga araw-araw yung 5. So mas okay na para mas marami yung harvest mo, doon ka na sa maximum which is yung 7 days. Oh, ayan. So, Sir Nick, I hope na nasagot ni Palomalok Native Chicken ang iyong tanong. Sa mga, meron si Raquel Abelardo de Guzman. Meron din siyang sagot, sabi niya, i-fridge mo daw, ibalot mo ng tissue paper each, lagay mo sa plastic container. Okay na ba yun siya, sir? Pwede rin yan siya. Pwede, no? Yan, para sa mga may refrigerator. Okay. Ayan, wala din naman po kay RJ Pinheiro Almirante. God bless po sa inyo. God bless din sa iyo, Sir RJ. At mula din naman kay Fedge Cruz. Congrats, Sir Idol Kapulamalok Native Chicken. Oy, ayan. Anyway, meron pa ba kayong mga tanong dyan? Okay, mula naman kay Ren Mark. Dami ko na sa'yo share araw-araw tapos comment. Hindi mo lang talaga ako panapansin. Sobrang dami kasi na, no? Sa isang araw, merong 1K na, hindi lang 1K, no? Marami pa sa isang video lang yung 1K. So, hindi natin ma-reply lahat, kaya nagla-live na lang ako, no? Tapos, nag-usap-usap tayo. Tapos, syempre, hindi ko naman isa-isa. Nagre-reply po ako, no? Pero hindi lang talaga matimingan si Sir Ren Mark. Pasensya na po talaga. Oo, Sir Ren Mark, huwag ka nang huwag ka nang magtampo. Pero kung may katanungan naman kayo, syempre, manood lang po kayo dun sa YouTube natin. I-search nyo lang, lalabas naman agad yung mga katanungan. Okay, ayan. Mula naman po kay Dodong. Dodong ba ito? Dodong Alder. Alder, okay. Idol, how po ang pair ng how much ba siguro ito, no? How much po ang pair ng Rhode Island Red? I bet it's RIR. Yung standard price naman, ma'am, is sa Rhode Island Red is nasa 1.5, no? Ganyan naman talaga yung presyuhan. So, depende lang na lang yan sa mga farmers kung magkano yung ibebenta nila. No? Yung presyo. Yes, ma'am? For example kasi, di ba, si Palomalok Native Chicken ay nasa South Cotabato area siya. So, yung bentahan dyan is nasa 1.5. Yes, 1.5 per head. Yan yung kumbaga standard price nila, SRP nila dyan. Magkakaiba-iba talaga ang presyohan depende sa lugar. Tama, sir, di ba?
Yes, ma'am. Nakadepende din. Mm. Pero Depende. may mga groups kasi kami, ma'am, tapos sinusunod namin yung price. Kasi kapag hindi mo sunod yung price, syempre magagalit din po yung iba. Yan. Pero Correct. nakadepende po sa farmers. And kapag pumunta naman sila sa amin, nagbibigay naman kami ng mga discount para lang makakuha yung iba. Correct. So, ayan ha. So, nasa 1.5. 1.5. Okay? Mula naman po ito kay, sino ito? John? Idol, magkano yung benta nyo sa mga inahin mo na manok, yung mabilis mag-itlog? Salamat. Yung mga heritage chickens natin, mas mabilis silang mangitlog. Yeah, yung price nga natin is 1.5. Yan. Mga hybrids natin, mga heritage chickens natin, nasa 1.5 talaga yun. Pero binibenta ko sa ngayon, no, 1.4 na lang. Oo, discounted 100 pesos. At namimigay kami ng vitamins, no, para matry din ang vitamins at mga gamot na ginagamit natin. Ayan. I'm sure marami nang kumbaga may kaagapay na kayo sa inyong pag-asenso. 'Di ba? Nandyan pa yung Polomolok Native Chicken, nandyan pa yung mga palibreng vitamins ni Polomolok Native Chicken. Okay. Ay, kuya, hindi ko naabutan yung question. Ayan, mula naman, mula kay RJ, ilaw para mainitan rin sila sa gabi, sir. Ano ba ito? Tanong ba ito? Or are you stating a fact, Sir RJ? Tama yung sinasabi niya, ma'am, na ilaw talaga para mainitan sila kapag gabi. So, yung mga naka-bulb. Yes, ma'am, naka-bulb dapat. Ilang watts yan siya, sir? Sa akin kasi dito, ma'am, is 100 watts yung ginagamit ko kasi yung 25 at saka 50 watts parang walang init. Pero yung 100 watts, okay na okay siya. Ano siya, ma'am, kaya ng 100 watts mag-cater sa mga 80 chicks siguro. Yan. 80. Pero ano ba yan siya, sir? Malakas ba ang ano niyan sa kuryente? Ano, ma'am, halimbawa kapag nakagamit ka siguro sabihin natin mga 4 na bumbilya or 6 na bumbilya, no, tapos non-stop tatakbo yung kuryente mo sa mga 1,000 pesos siguro. 1,000 pesos. O, ayan. So, okay, I think wala na po siguro mga tanong dyan. Meron lang gusto magpa-shoutout, sir, Shout pala kay Mark Iglesia Makabuhay. Yan, maraming salamat. Oo, maraming salamat din sa lahat po ng mga nanonood sa atin live sa AgriSenso. Thank you so much po. Naway nabusog kayo sa mga infos na ibinigay sa atin ni Polomolok Native Chicken. Abangan niyo po siya sa susunod na naman na Martes, 12:15 po ng hapon, tanghali. Para okay, last question na lang, okay, bago tayo mag-agribalita. Last question, Idol, good afternoon. Pwede pa rin bang breeder yung ano yan, Rose? So yan ang booster sa kanyang magiging anak na magiging inahin na po. Inahin, oo. By the way, merong mga sinasabi nilang back to father. Okay lang naman kasi yung mag-ama na i-breed sila, no? Pero yung magkakapatid, medyo mahirap na yon kasi nga mag-i-inbreed talaga, grabe yung inbreeding. Yan. Yung ano naman, yung mag-ama, totoo na inbreeding pero maraming nagsasabi okay lang daw, no? So, tinesting ko, okay naman yung kinalabasan. Ayan. So, walang namang ibang concern with regard sa paglaki nila, sir. Yung sinasabi kasi nila, ma'am, back to father daw. Yun yung sinasabi. So far, hindi naman totoo. Hindi pa siya confirm. Text na natin. Pero mas okay siguro na kung gusto mong 100% sure na gusto mong maalis yung inbreeding, bumili ka na lang ng back booster. Okay, ayan na. So maraming salamat po sa mga patuloy po na nagtanong. If ever po nanood kayo ng hindi live at i-review nyo po itong topic natin at meron kayong tanong, comment nyo lang po dyan sa video at i-screenshot natin at ibibigay po natin yan kay Polomolok Native Chicken. So maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayon with Polomolok Native Chicken. Diyan lang po muna kayo at wag po kayong aalis dahil meron pong ihahanda na agribalita sa atin si Inday Bajang. Thank you so much! Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unti
ibabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Mabuhay everyone! O, di ba buhay na buhay po tayong lahat? Kamusta po tayo mga suki? Ayan, mga friends po namin, of course, mga loyalista sa lahat po ng mga kaibigan nating nakatutok sa ngayong hapon, of course, sa ating kada alauna hanggang 2:00 ng hapon na programang AgriSenso, at kasama niyo po si Inday Badyang. So, kamusta tayo dyan? Recent lang, kakatapos lang ng mga mataas-taas na bakasyon. Ayan, sana all nakapagbakasyon. Ayun nga lang, medyo may mga hindi magandang balita, mga not so good news that we somehow encounter recently. So, yun lang talaga. So, just laban lamang. Ayan, yun lamang talaga. Basta ang importante, habang buhay tayo, patuloy lamang tayo sa ano nga bang Tagalog sa pagpaningkamot? You just continue to do what you want, continue to do being productive. Ayun, yun lang talaga naman ang importante. And syempre, patuloy sa paggawa ng maganda at mabuti sa iyong kapwa. Yan ang pinaka-importanting bagay po. Anyway, it's another an hour of this sa ating chikahan, of course, mga balita, mga tips na naman po ang ating isi-share sa inyo ngayong hapon. And sa ating agri-balita sa ngayong hapon is meron tayong grupo ng mga magsasaka doon po sa North Cotabato ang nakatanggap ng ayuda. So sana all palagi for those who are nakakatanggap ng ayuda mula po sa gobyerno, in which they deserve naman na tumanggap ng ganun, diba? Syempre, those farmers we have deserve to receive those things as long as talagang you have to make sure na you're really using it, making it more productive. And syempre, inaalaga ang mabuti ano mo yung ibinigay sa inyo. Either is it equipment, is it money, ayan, palaguin ng pera, ibigay or tawag nito, ipondo mo siya sa isang proyekto, programa para sa inyong grupo, organisasyon, or ano mo yung mga tulong na naipamigay sa inyo ng gobyerno, is you make full use of it para at least man lang in the future, you can also share that one to the other groups, to the other individual, or to the other community. Ayan! So dito po tayo sa ating agribalita sa hapon na ito, kung saan mga magsasaka mula sa North Cotabato ang nakatanggap ng traktura. We all know tractors are really important or napakalaking bagay po para sa mga farmers natin. Ayan, so nakatanggap ng 1.873 million na halaga ng traktora mula sa Department of Agrarian Reform or DAR, ang Agrarian Reform Beneficiaries Organization or ARBO doon po sa North Cotabato. So yun po yung grupo na nakatanggap ng tulong. Layo nito na mapaangat ang pangkabuhayan ng mga benepisyaryo at mapalaki ang kita ng mga magsasakang kasapi sa organisasyon. Ang 35 horsepower na traktora ay Climate Resilient Farm Productivity Support Program ng DAR. Ayon kay Attorney Milagros Isabel Cristobal, ang DAR Undersecretary for Support Services Office, ang pamamahagi ng traktora sa mga magsasaka ay alinsunod sa direktiba ng Pangulo na maging prioridad ang food security ng Pilipinas. So for sure, hindi lang naman actually sa mga balita natin, hindi lang naman traktora yung ipinamimigay ng gobyerno sa ating mga recipient organizations o farmers organizations. They're also giving mga seedlings, fertilizers, diba? Gaya ng sabi ko earlier, meron ding pera. Depende sa klase ng programang gustong maiangat ng gobyerno sa inyong lugar. So yun lang naman talaga yung request ng bawat LGUs or ng government itself to those beneficiaries na naway gamitin ng sakto ang mga tulong na ibinigay sa inyo. Syempre, in the future, tawag nito, example, yung mga tractors na been given sa inyo, at least matagal-tagal nyo siyang magamit. Maraming mga maraming mga tawag pa, produksyon nyo pong pwedeng gamitin. And syempre, medyo pricey din siya. So, really have to take good care of those ones. Para, diba, pag nakita nila na positive yung impact nung maibinigay sa inyo, baka sa susunod, may additional na ayuda na naman para sa inyo. Ay,
Sorry, bongga. Ayan, napaka-bongga naman nila. Laging may ayuda. But anyway, you should always be thankful. It's because, ayan, diba, despite of those circumstances, mga tawag nito, mga problema, challenges, mga calamities and all, still, meron pa rin tayong tawag nito, andyan pa rin yung gobyerno natin, no, the other private sectors, helping out, tawag nito, at least, makapagbigay tayo ng tulong sa sektor ng ating agrikultura, to our fishermen sector, at sa iba't ibang pang grupo and which focusing on the food security ng ating bansa. So, hindi ganun kadali ang trabaho na maging isang farmer o ano pa man dyan. So, they deserve something. They deserve naman to have all those opportunities po mula sa ating pamahalaan. Ayan. So, yan po ang ating good news for today. Ayan. I look forward to be with you by tomorrow. May mga emergencies na naman tayong kailangan munang tapusin for that one. But of course, I don't want to miss you all. So, dapat kasama niyo ako ngayong hapon. Maraming salamat po. Bukas po ulit. Ito po si Inday Bajang at ito ang yung programang AgriSenso. Balik tayo kay Clara Tita. Ayan, thank you so much sa ating Inday Bajang out there sa iyong Agri-Balita. O ayan ha, congratulations sa lahat ng mga farmers na nabigyan ng mga ekipo para sa kanilang pagsasaka. At yan po, at dyan po nagtatapos ang ating Agri-Balita for today, ang ating programang AgriSenso pala. Kanina, napakinggan ninyo yung Agri-Unique Chicken natin, courtesy of Barpolo Native Chicken at sa ating Agri-Balita. At yan po ang kabuuan ng ating programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso ka. Samahan niyo naman po ako ulit bukas sa same time. Early na po tayo, dati po 1 p.m. tayo po ay papasok na ng 12:15 back-to-back po with King's Balita alas 12. After ng King's Balita alas 12, papasok po tayo ang ating programang AgriSenso. Ayan, ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Bukas po ulit, dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso ka. God bless everyone! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.